Fiskal Kabatang. Yan, pilit ko. Hindi pa pupunta dito yun. Ito na wire. Itong wire na lang bibili mo. Sir, meron na pa ng pangalan. Oo, meron yung warning. Yung may pinipindot lang lahat siya. Alin din ang pang-munisipyo lang sa mga 12 hours lang. Aray. Oo, yan. Pasukin na. Oo, ito yung pataman kasi ito. Lari lang pa ng pataman eh. May pag-metro niya doon sa kanila eh. 6 lang eh. Mga Pilipisa namin daw. Oo nga, okay. Dali na lang sila. Okay. Kasi bigay lang naman sa barangay yan. Oo, ay talaga kayo ni Kapitan yung pares. Gagawin natin yung patungan. No? Dapat lang po ng gamit. Ito hindi rin pwede ipatong dito kasi hindi secure siya eh. Ang mas maganda, meron tayong patong dito. Kaso nga lang siya na dito yun eh. Okay dito. Okay sa parting ito. O yan, meron yung may delay, may ano, power warning, yung tatlong magkakasunod, merong pagka yung ito kasing disaster, ito yung walang puknat na kwan eh. Tulong. Baka sa'yo, kailangan lumikas yung magmamadali na rin sa tulong. O, pagka bumabagyo ano eh. Para lang gising na pagkawan, alauna na, gising na. Pipindutin lang ito, tulog lang. Random warning lang ko yan. Kung magkatulog lang ito. Pipindot po sa si mamatay o Hindi, pamatay. stop warning. Kapatid nyo na yan. Magkakano din. Ang mga pinatadyo po ito. Dire-diretso pa rin nyo, kayo na mag-off. Ito na yun. Dito sa update. Tutulong na lang siguro. Hindi naman yung mga dali naman. Kasi hanggat tumutunog siya, kailangan nyo na siya pahin ko. Yan may Kung gusto nyo dire-diretso. Pagka yung mga gusto nyo. Dapat maganda ang ingay. Kailan na yung ano sa Friday? Ako, yun po yung Friday message. din ako taga hindi alam na Kasi kung ako po eh, kami po eh, gagawa pa po ng basement dito. Kung di ko pwede rito, si Pangit, tsaka po stable. Kunting mabangga lamang dito yung nakapagsak. Yes, ma'am. Ma'am, malagpusong po. Yung tawagan, kaya tawagin
Hawak, hawak. Dalawa, hawak.